So yun mga kabiyaya, good morning sa ating lahat. Mabiyayang araw sa ating lahat mga kabiyaya. So yun, may good news na naman kay Tatay Salazar. No. Tatay nakabahan. Hindi niya lang. So kakagising ko lang po, 10 a.m. in the morning. At ayun, may nag-chat po sa akin na ang pangalan ay Ma'am Bikbik. So siya po daw ay kapatid ni Tatay Salazar. Ay grabe. So ngayon guys, hindi ko na papatagalin. Pag-uusapin ko na sila. Lagay lang natin dito yung mic. Tawagan na natin. Wait lang. Tawagan natin. Hi po, good morning. Yan, Tatay, ikaw ang kamukha mo. Ito po, ma'am, bali naka-vlog po kayo para binlog ko po. Yan, Grabe, Tatay, kamukha mo tayo, hindi ko naisip, hindi mo to kapatid. Bali ako po yung kumuha sa tulay. Yan. Sa kanya. Ha? Matagal na po yan sa inyo, kapatid ko. Mga ilang buwan na siya dito pa. 3 months. Mga 3 months na, Mga 3 months na po, pero nakikita namin siya sa ilalim ng tulay. Tsaka yun nga, ang kondisyon niya is stroke siya. Nakakapit lang po siya namin yung napanood sa cellphone. Yun nga po, at thank you dun sa salamat dun sa video ni Tol Henry kasi nagre-upload siya yung kapwa ko dun vlogger. So, dun niya po, yun po yung video na nakita niyo. Paano po siya magpupunta niya sa inyo, sir? Bulacan, ko na lang po, tawag dito. Titignan ko na lang po, pero maganda ngayon, mag-usap po kayong dalawa. Excited sa tatay, Ito ma'am, ito ma'am, Salamat po. Yun, Kumusta? Gosa. Kumusta na? Kailan ka ba sa ako? Ako ka ba ng Bisaya? Bitay yung usara. Bitay yung usara. Hey, paliwanag ko kasi sila magkakaintindihan ng bilang sa pulo. Meron man daw kami. Kuya, Tagalog na lang kayo. Big to, si Big. Paano yan Google? Bukol mo rin. Ha? Ito mo. Tigyawat daw yan, ma'am, na lumaki. Bisaya yan. Asa pala yung asawa mo? Wala kang asawa? Ang Ba? tagal namin hindi nagkita. Gibar ako may mga Ha? gibar ako may mga Kanina tinawagan naman si Ate Dingding sa Davao. Kuya, tinawagan naman si Ate Dingding sa Davao. Ano, gusto mo ba doon? Dabo. Davao? Ha? Dito saan? Sa Bulacan? Dito sa Bulacan na Gusto ko ay mapunta ako sa Bulacan. Bulacan, sa Leyte? Oo. Wala na silang tatay. Wala na silang tatay. Mumuwagan na. Wala na lang matirahan. Ayaw ka pa uwi sa Leyte ni Ate Dingding at wala na daw doon sila sa nanay sa tatay. Ayun na. Doon lang tayo sa mga kapatid mo. Gusto mo dito sa Bulacan? Bulacan tayo, malapit lang yun, Malapit lang yung Bulacan. Sa Bulacan, wala sa inyo. Oh, sa Bulacan.
Huwag ka nang uwi ng linte. Dito ka na lang sa amin. Oo, sige. Kung gusto mo naman, sabi ka dito sa Davao. Malayo lang. Oo. Ate ko kasi, ano, gusto ko nga muli kung dito doon ka kwarto dito. Wala na si nanay nung si tatay. Wala na. Mauray gusto kong wala na tawag na kukuha ng itabo aga dito. Tagit lang. Dito. Wala ka nga mauwian doon. Wala na si nanay. Oo. Sige, Ha? sige. Baka bukas punta ka namin dyan. Nag-Amalia. Oo. Andito ba sabi Amalia na nakatira sa Bulacan? Mo ba? Oo. Sa Crisi. Dito rin sa Crisi. Pwede. Gabi lang namin napanood ang video mo. Oo. Alas 12 sa gabi. Napanood namin. Akala mo kasi mag-ano ng cellphone eh. Ayaw mo mag-ano ng cellphone. Alam ko, kumusta ka na? Ilang taon na tayo iwan ka na pala. Ha? Bahay ko takot na, tabak. Tapos, Wala ka. Hindi ka ba nag-asawa noon? sawa rin ko doon ko beses. Wabi ko nga. Ako nabiyaan. Hindi ko man- Alam mo yan? Ano kasi yung ano niya. Bulol na siya, bulol. Ikaw nga mag-translate. Bisaya ka eh. Kasawa ko. Iniraher ko. Niwalayan niya daw. Bakit? Pero may mga anak ka. May mga anak ka. Oo. Asan na? Nasaan na? Wala kami mga kababata itong baryo. Ano ba yan? Hindi kayo nag-anak tayo? Dede. Hindi daw sila nagkaanak. Doon ka beses. Doon ko kasawa. Dalawa daw beses siya nag-asawa. Hindi ka nagkaanak doon tayo. Hindi. Hindi daw. Si tatay, sa Davao, doon naman si tatay, kinuha niya tikitin. Oo. Alam mo na pala, alam mo. Wala. Ngayon lang. Ano lang. Ngayon lang daw po. Ikaw kasi, di ka makaramdam sa amin. Ano ka nga ang ito ay may asin. Yun. Alam mo talbaho. Kung hindi na gano'n ka kami, hindi namin makita. Mabuti na lang sa, napating namin. Atawagan ko mamaya si Ate Tita, sabi ko, usap tayo. Oo. Pupuraho to. May bukol ka sa loob. Ano to? Kawawa. Nga sana ipapa-opera namin wala pang schedule pa rin eh. So baka dyan nyo na siguro yan mapatanggal yan. Okay. Sabihin ko, wala. Tama na talaga, trabaho ng asawa ko sila ay construction lang. Pero mapapakain namin yan pag dito. Hindi, tsaka mag-ano din naman ako, tutulong din po ako. Tawag dito, yun. Bali, ano ko lang, i-kwento ko lang ng konti. Bali, yun na, nagbablog kami dito, malapit sa amin, sa papuntang Taytay Rizal. Siyempre, dito, may daanan mo kasi dito. Tapos may mga tulay. Nakita ko namin doon sa tulay, may 40 na pamilya sa tulay, sa ilalim. So, isa sa doon. Ang nangyari pa dyan, nung unang video ni nakasamahan ko ni Tol Sardinas, ay hindi talaga siya nakakatayo. Andun lang siya nakasuksik sa trapal. Tapos, parang ganito lang ho. Yan, parang ganyan kalaki na
nakasiksik siya doon na siya dudumi, doon na siya tapos may nagpapakain sa kanya minsan, isang beses nga lang daw siya pakainin, isang araw. Ikaw at pagwata. Tapos yun nga, Ano hindi pagwata yung 8,000 na di na rin sa sawa? Di na sa sawa. Dito na nilagay sa sapatos. Yes. Pag hindi ka wala ka. yung 8,000, Oo. hinakaw daw yung 8,000 niya. So, yan mo na yun, tayan mo na yun. So, yun, bali yung tropa ko talaga yung unang nag-vlog sa kanya. Tapos, napag-desisyon na namin, sabi ko, kapag nandiyan na nandiyan si tatay, baka mamatay yan kung sa kanya. Kami nag-usap kami. Kasi nauulan na, naiinitan lang siya dun eh. Buang-buang. Siya wala talaga kami. Buang-buang. Kami lang namin napanood. Buang-buang. Tapos, Buang- ayun, ang kwento dun ng mga sa tulay ay pumunta lang daw siya dun, bumisita ka lang. Oo, wala. Kinuha ko itong matanda na ako. Patay sa sapatos. Ay, kinukuha mo lang yung gamit mo. Kinukuha ko niya. Yung sa dito ka sa kabahay kay magupag 600. Sige. Inuwarin ko bahay doon na sandaan sa ano. Naman ko. Doon ko siya. Yun na ako na nagalit. Pananis ako. Pupila. Kaya pati ang naman. Nagluwa. Dati sana, kauwi ka na sa akin, Lester. Kasi, alagad na tatay yung yugan, wala pa kaso, wala na siya. Hindi ko ka na bahay, sa Bulacan. Ayaw mo gusto ako, dito ka na namin. Oo. Ano nyo po, ma'am, mamaya po, i-check nyo po sa akin yung full address nyo. At kausapin ko yung kasamahan ko, may sasakyan po yun, baka mamaya pumunta na kami dyan, kami na yung pupunta para hindi na kami mahirapan. No? So, yun nga, ang pagkakasabi, uminom lang daw to ng gabi, kinabukasan, na-stroke na siya. So, mamaya. Na-stroke na siya, na-stroke. Tapos yun, hindi na siya doon nakaalis na tayo, no? Hindi na siya nakaalis doon sa ano, sa tawag dito. Hindi na siya nakaalis doon sa Ilalim ng tulay. ilalim ng tulay. Kaya ano, tapos nung kinuha din namin siya doon, parang 1 linggo pa lang ata siya na-stroke. Tapos sabi ko, Sa linggo. Ako. mga 1 linggo, no? Mga 1 linggo. So sabi ko sa kanya na, nag-usap tayo nito sa Sardinas, sabi ko, doon na lang sa bahay kasi malapit lang yung CR. Hindi siya makakapag doon kasi kay Boy Sardinas, mataas yung, doon hindi siya makakakbong na maayos. Ay ko doon na lang, yan. Mga dahil na to, si Fredo nga. Tatay dito, mahina. Kasas. Tayo ka po sa dito. Stroke. Ano to? Si Fredo ba? Kasi amal ka, kasabi mo? Si Ate Malia mo daw. Kapatid mo ata pa rin yan. Nagluluto ko Isa. si ate mo. Hello, kuya. Kumusta? Wala ako. Kapatid niyo rin yan, Tay. Ano? Kapatid niyo rin yan, Tay. Kapatid din. Opo. Ano? Lugay ka sa magkita. Bagay ka. Lugay na. Ano ka lagi? Kasama ka mga rin. Di mo ko mag-story lagi? Ikaw mo ko Abi ka mga rin. kung ano na lagi? Kanang pag-story na ako mga lesson. Lesson ko stroke ko eh. Ka-stroke ka. May magbantay sa imo dire kung mga pag-umangkon. Dadaghan. Pispik-pik, pito ka po, kuya.
Yung mga anak. Ay mga. Ay mga anak. Oo. Balik ko yung mga anak. Oo, lagas na ito. Nya, nagkaon ka na. Oo. Nya, nakaila ka pa sa ako. Kila. Kinsa man ko ba? Ako ko. Malam ko no. Ay, lahat sa Ang ko nimo. Mali. Di ako spesya direct. All rami direct tulo. Big ako. All rami tulo direct mo. Tuhod. Oo. Kaya spesya direct kayo doon nagtrabaho. Natuog pa to kay panggabi. Tulod. Oo nga. Oo, may daw naman ito. Ano kaya? Dito, anong pag-usapan dyan, kuya? Oo. Sige. Bukod. Kumakas ka na, kuya? Ha? Kumain ka na? Oo. Hintayin ka na lang namin dito, ha? Pag-ihatid ka, kuya na lang sa tinitirahan mo. Mabuti nga, nakakuha sa'yo, mabait. Oo. Naalagaan ka. Oo. Kaya nila, Oo. salamat sa Diyos na hindi ka pinabayaan nilang nakakuha sa'yo. Hindi ka man nagparamdam sa amin, wala ka man cellphone, inaano namin ikaw sa Facebook, wala man. Buwag gani. Ilang taon na tayo na inakita. Buwag na yun. Mga ilang taon na tayo? Mga 30 years? 35. 35 years? 35 years na ako makikita. Ha? 35. Ganun talaga ka kita sa cellphone. Oo, karate si Oo. Pero nagkaplo sa paket. Sa Bulacan. Ah. Si Lili na anak ni Aki, ni Lilia. Oh, na-signal. Nag-chat yun kay Ami dati eh. Wala ka naman cellphone. Wala lagi. Sabi ni Lili, wala ka naman. Paano ka naman namin hinahanapin ka na wala ka naman cellphone? Oo. Yun, ngayon na talaga kagabi, nakita kita kagabi sa video. Ayaw pati nung asawa kong umuwi ka ng Liti, wala naman ikaw doon natirahan. Wala na si nanay, si tatay. Sino Kaya si tatay sa Davao, tatay doon, kinuha niya tinitin sa Davao. Diyos. Nako mo. Hindi. Nag-usap kami kanina sa tinitin eh, kung sabi niya, gusto mo raw doon. Ay, malayo. Diyan na ninyo. Diyan sa inyo. Dito ko na lang sa Bulacan. Dito ka na lang tayo. Malakad, malaki. Kung mauwi ka ng Leyte, wala na pala ang mga tinitanan mo. So, tayo na. Kaya nga sa Charles! suon mo. Ano? Sige. Tawagan ka mo namin sa tinitin. Kaya tatawag kami doon sa Davao. Nag-usap na tayo, makakuha yun. Matagal ka na rin hinahanap kita. Eh, Hindi ka man talaga nagramdaman. Hindi ka sana cellphone kahit kapahin lang. Wala na doon. hey. Sa mga nakawanan. Gamitin. Nak Pagpinitan. Ako ba? Hindi ka pala
Ano, kaya? Oh. Papunta ka na dito sa Bulacan? Oo. Oo. Tiis ka sa bahay ko ha, mainit. Wala pang isame. Hmm. Lalo na ngayon, summer. Hmm. Pero bakit dito naman may tubig, ilaw? Oh. Kawawa ka naman ay. Oh, Panginoon. Ganoon na lang po, no? So, iano na lang namin yung, antay na lang namin address mo. Tapos kausapin ko yung kaibigan ko na si Boy Sardinas. Kung maihatid namin mamaya si tatay dyan para hindi na kayo gumastos ng pamasahe. Sige po, sir. Salamat, sir ha. Para nakakatuwa. Tagal natin, ang tagal ko yung hinahanap. Yung pinalista ko pa nga yung mga pangalan nyo. Kaso ang na-stroke niya kasi yung kanan niya. So hirap siya magsulat. No. Kaya yun, buti naman. Lakas naman, makalakas pa po siya kumain, sir. Ay oo, wala pong problema sa ano Ano po niya. siya, kompleto po siyang gamot, may vitamin. May vitamins po yan, may gamot, may yung galing pang-abroad tong pang ano niya sa arthritis niya. Sige po, salamat. Tapos, Araw ko na naligo na eh. araw naliligo yan. Ano, kapalik po sa Tapos nakakalakad naman siya, hindi siya yung alagain na hindi siya alagain. Sige po, sige. Okay lang po yun. Hmm. Matagal na po namin hinahanap nila eh. Ilang, Totoo lang. ilang taon na ako kayong ilang taon na ako kayong hindi nagkita? Mga siguro, sir, 35 o na 35 years. tama, sabi ng Tama nga sabi ni tatay, 35 years. Kung sa Litin po, maliit pa kami na 1986 po. Tanda ko po yan. 1986. Malis po yan sa amin sa Litin. Saan po pumunta? Dito sa Maynila. Maynila lang. Maynila. Sumaw preso. Nagtrabaho siya dito. Ito ba ko preso? Preso. Oo. Sa Cavite, ang alam namin dati po sa Cavite siya, kasama nung pinsa namin. Ngayon, lipat-lipat po yata siya ng trabaho. Kasi yung sabi niya, construction siya, tapos nagtatahi ng sapatos. Kala nga namin, ang kapatid sa Davao, nag-alala yan at matagal na hindi nakikita. So sa 35 years, buhay pa si tatay at nanay niyo noon, nung umalis siya. Oh. Sir, buhay pa po. Ngayon, Ngayon, wala. wala na. Nanay namin, wala na po sir, namatay na silang dalawa. Tapos tinatanong ko nga yung mga kapatid niya, sino ba yung si Jose lang ata, Jose Salazar lang ata yung Nora Salazar lang yung nabanggit niya. Nasa Quezon Province po yun sir, si Nora Salazar. Quezon Province. Tapos yung isa namin kapatid sa Davao. Bali, ilan po kayo magkakapatid, ma'am? Ano po kami sir? Walo, dalawa na lalaki. Dalawa lang kayo lalaki. Puro mga babae. 8. Tatawag ko sa Texas. So yun na lang po, no? So yun, palobat na rin yung phone ko. Bali, iwan nyo na lang po yung full address nyo, pati number, para kung sakali man na makaalis kami ngayon para mahatid namin si Tatay Salazar dyan sa Bulacan. Sige po sir. Ano lang po namin yung complete address po yan sir. Apo. Yun na lang. Sige po. Maraming salamat po yan, tatay. At malulobat na kasi cellphone ko. Sige. Hintayin ka natin dito. Yun. Yan, bye-bye po. Ingat po. God bless. Oh, God bless you. Ayan. So, yun. Sa wakas, sa Pirtay, isang bagsak dyan. Nahanap din natin ng mga kamag-anak mo. Hirap na hirap tayong hanapin yung mga kamag-anak mo, tay. Buti ka mo. Yan, salamat sa video ni Henry on the Go, na kaibigan namin, kagrupo namin.
na ngayon ay, yun nga, talagang yun yung nakatulong na mahanap ng mga kamag-anak si Tatay Salazar. So yun, kakausapin ko muna guys si Tol Sardinas kung ano. So tawagan natin, try natin tawagan. So kaya pa naman ng ano, kaya pa naman yan. Tawagan ko. Wait lang. Tingnan natin kung ano, kung sasagot si Boy Sardinas. Shout out Boy Sardinas. Shout out. Naka-vlog ka Boy Sardinas. Oh, wanted ka ngayon, naka-vlog ka. Tol, ganito. So, tiga Bulacan lang naman. So, kahit ano, bayaran ko yung gasolina. Hatid na lang natin to siya. Kasi wala daw. Oo, wala rin daw po. Diba, cancel naman yung lakad natin dun sa kapatid ni Ate Jocelyn. So, hatid na. Ano ba sinasabi ni Tol Henry sa Leyte? Leyte, wala na daw, ano daw, hindi yun Leyte, Davao yun. Sa Leyte daw, wala nang matitiran sa Leyte si Tatay Salazar kasi patay na yung mga magulang niya. Kaya sa Bulacan na lang talaga siya titira. So nagkasundo naman na sila na na sa Bulacan nga siya titira. So yun nga lang, walang pamasahe. So sabi ko, kausapin ko yung si Tol Sardinas na kung gusto niya, hatid na lang namin dyan. Mamaya. Oo, okay lang ba sa'yo? Mamaya hatid natin. Ay, uwi ka na tayo. Oo daw. Uwi ka na sa kapatid mo. Kamukha niya eh. Ngayon, kambal? Kambal ngayon? Parang kambal niya, kamukha kambal mo ba yan, Tay? Hindi daw, wala siyang kambal. Sino mas matanda sa kanila? Siya, panganay ka ba, Tay? O panganay si? Dalawa na lang sila magkapatid? Hindi, 8 sila. Ilan pa kaya ang buhay? Hindi, dami pa, lahat. Wala. Isa lang kapatid nito sa Bulacan, isa lang. Hindi, dalawa. Tapos, isa sa Davao. Kung ano yung pwede natin i-waste. Oo, para ano na lang. Ano mo, anong pwede natin i-waste para natin agad. Oo, sige. Tapos saan ang pwedeng daan? Ang Bulacan, baka dyan sa may Fairview. Oo, sige. Ano naman yung yung address, no? So sure mamaya? Oo, magsundo pa ako ng alas 12. Oh, after lunch, mga 1:00 tayo. Oo. Aabot ba ng 1,000 pesos yung yung sa gasolina natin doon? Malamang, yung 1,000 nga lang, 9 liters lang yun. 9 liters lang yan. Sige, dagdagan ko na lang kung pagbibigay ako 1,500 para gasolina, hatid natin doon. Oo, sige. Tapos, Tanong ko lang ulit kung saan sa Bulacan. sige. So yun. At naka-vlog tayo. Yan mga kabiyaya, si Boy Sardinas. Yan, na 5552 na. Yan, so after lunch, hatid na namin si Tatay Salazar. After 35 years pala, Tol. 35 years. Tol Henry ang nakakita, no? Oh, yung video ni Tol Henry, ang kumalat. Malupit talaga dami nang nahanap niya ni Tol Henry na yan. Oo nga. Tapos sa TikTok pa, nag-viral din si Tatay sa TikTok niya. Tanong mo kay Tol Henry kung sama siya. Sige, chat ko na. Sige na, Tol. Sige, ingat. Kaya muna yan, malawon na. Sige. Okay. Bye. Bye-bye. Love you. So, yun. Nakakatuwa lang. So, mamaya atid na namin si Tatay Salazar. So, update na lang kayo sa upload natin dyan, ha? Yan, so itong upload na to hanggang dito na lang at ayun, yung mamaya abangan nyo na lang yung bukas sa upload namin. So, Tay, mag-ingat ka dun, ha? Tsaka, pagdasal mo na lang kami dito. Ha? Bigyan mo siya ng address. Kung gusto niya Tapos bibigyan, kapag halimbawa magaling ka na, pag gusto mong dumalaw dito, punta ka lang. Bigyan kita ng address mamaya. So yun, mga kabiyaya, mga kakwela, yan. Thank you sa suporta. At hanggang dito na lang tong video na to. No?
So, yun, tatay. At nakakatuwa at si Tatay Salazar ay Masaya dahil makakauwi na siya sa kanila. So yan, hanggang dito na lang itong video. Tatay, paalam ka na at abangan na lang nila bukas yung upload para sa pag-uwi mo. Pagkita-kita nyo magkakapatid. So tatay, babay ka na. Yan, babay po. Ingat kayo palagi and God bless.